First of all, ano nga ba ang Pag-ibig MP2? The Modified Pag-ibig 2 or Pag-ibig MP2 Savings Program is a special voluntary savings facility with a 5-year maturity designed for Pag-ibig Fund members who wish to save more and earn higher dividends in addition to their Pag-ibig regular savings. Ibig sabihin, ang Pag-ibig MP2 Savings Program ay magandang paraan na ginawa ng ating gobyerno para sa mga Pilipinong gustong mag-ipon at mag-invest. Dahil sa paraang ito, ang inyong hard-earned money ay tutubo sa pamamagitan ng dividendo. Ito ay mas angkop dun sa mga taong may mga extrang income na gustong mag-invest at lower risk. Ang video na ito ay intended dun sa mga active Pag-ibig members na meron ng MP2 account na gustong mag-contribute gamit ang kanilang GCash. First ay i-open muna natin ang ating virtual Pag-ibig account para ma-check natin ang ating latest contribution nang sa ganun ma-confirm natin kung pumasok ba yung ita-transfer natin from GCash. Type lang natin ang virtual Pag-ibig sa ating search engine, guys. Then check the data privacy to proceed. Then click to continue lang, guys. Then input your email, ad, and password to log in. So ayan na, guys, nasa virtual Pag-ibig na tayo. Welcome to your virtual Pag-ibig account. So dito pala sa ating virtual Pag-ibig account, guys, makikita natin lahat ng ating mga transaction sa Pag-ibig. Dito din mati-check ang ating contribution dun sa ating regular savings or yung ating mandatory savings na kinakaltas, halimbawa dun sa ating employer. Guys, tingnan na natin ang ating contribution dun sa ating MP2 savings. So sa nakikita nyo, may 12,573 pesos and 93 centavos na yung total savings ko. Click lang natin yung view para makita natin yung buong detalye ng ating contribution. So unang hulog ko ay noon pang February 2, 2020. Ito yung pag-open ko ng account. Then ang last ko naman na hulog ay noon pang October 31, 2021. So bali yung total contribution ko naman ay 12,000 pesos. Then yung total number of contribution ko ay 4 na beses. So ibig sabihin 4 times lang ako nakapaghulog sa aking MP2 mula noong 2020. Dahil nga sa voluntary savings ito, nasa sayo lang kung gusto mong mag-deposit sa MP2. So dito naman makikita ang total dividends ko na nasa 573 pesos and 93 centavos. So ngayon try natin tingnan ang ating contribution per year. Type lang natin dito sa box ang year kung anong gustong year ang gusto nyong tingnan sa contribution nyo. Example, type natin 2020, ang unang taon ng aking MP2. So sa nakikita nyo, guys, isang beses lang ako nakapaghulog, yung initial deposit ko na 2,000. Then ang dividend at the end of the year naman ay 112 pesos and 20 centavos. The next, check naman natin yung contribution ko sa 2021. Sa nakikita nyo, nakapaghulog ako dito ng 3 beses with a total of 10,000 pesos. Then ang dividend ko naman that year is 461 pesos and 73 centavos. So check natin uli sa 2022 naman. So sa nakikita nyo, no payment for this year. Hindi ako nakapaghulog nito. Hindi kasi ako nakatanggap ng 10K ni Sir Alan na ayuda.
Then, dito pala sa ating online account, guys, pwede tayo makapag-pay online sa ating Impito. Pero, ang ituturo ko sa inyo ngayon ay gamit ang ating GCash app sa ating CP. Kaya i-log out muna natin to. Balikan lang natin to para ma-confirm or i-confirm natin kung pumasok ba yung dineposit natin dun sa ating CP via GCash. Ngayon po ay i-open natin ang ating GCash app sa ating CP. So sa nakikita nyo may available balance pa ako na 7,631 pesos and 57 centavos. So ito yung gagamitin natin mamaya para makapag-contribute sa ating MP2. Then click lang natin ang pay bills. So dito sa categories, dahil si Pag-ibig ay isang government office, click natin yung government. Then search natin for Pag-ibig. So sa nakikita nyo may tatlong option na si Pag-ibig sa ating GCash. So yung una ito yung original or yung main na Pag-ibig. Yung dalawa is intended for employer at saka yung isa naman ay sa OFW. So sa akin, nasa Pinas lang naman ako, kaya yung pinakauna yung i-choose natin, itong Pag-ibig. Click lang natin to. So, dito tayo guys, i-fill up lang natin itong mga required box to fill up. So dito una is pag-input ng kung magkano yung gusto nyong i-contribute. By the way guys, yung ating minimum contribution sa ating MP2 is 500 pesos. So try natin mag-deposit or contribute ng 500 guys. So dito sa type guys, may tatlong option tayo. Members contribution, ito yung mandatory ng Pag-ibig. Or ito yung P1. Then next is yung ating Pag-ibig MP2 or yung voluntary savings natin. Then pangatlo is yung housing loan. So dito kayo pwedeng magbayad online kung nag-avail kayo ng Pag-ibig housing loan. So select lang natin tong Pag-ibig MP2 guys. Then input na natin yung ating account number. Make sure na tama yung na-input natin guys. Next is yung period covered from. Click lang natin. So March 9, 2023. Select lang natin guys. Wag na natin tong baguhin. Click OK lang. Then after naman is yung period covered to. So same lang din. Wag na natin baguhin. March 9, 2023. So sa next video ko na lang ipapaliwanag sa inyo guys kung bakit dapat same date ang covered period to at saka covered period from. Next to fill up guys is yung ating email address. Although optional lang naman ito, pero advice ko lang na mas maganda na i-input nyo yung email ad nyo kasi si GCash ay mag-i-email ng receipt for confirmation lang natin. Dito sa baba guys, makikita natin tong Protect Your Bills Now. Ito yung programa ng GCash, ang G-Insure Will Protect. So, it's your choice lang kung i-avail nyo to. Magbabayad kayo ng 4 pesos and 60 centavos. Sa akin ay i-uncheck ko lang to. Tiwala lang sa GCash guys. I-review lang natin kung tama ba yung lahat na na-input natin. Then, kung after nyo ma-insure na tama yung input nyo, click next lang to proceed guys. Then, confirm. So, there you go. Payment received na guys. Nagbayad tayo ng 505 pesos guys. Lahat kasama na yung service fee. Close na natin to guys. Sa nakikita nyo, na-deduct na yung ating 500 pesos dito sa ating available balance. Then automatic na nag-email si GCash for receipt
doon sa ating binigay na email ad. Ganun lang kadali mag-deposit or mag-contribute sa ating Pag-ibig MP2 guys gamit ang ating GCash app sa ating CP. So next video guys ay ipapakita ko sa inyo kung nag-reflect na ba sa ating virtual Pag-ibig account ang ating nag-contribute or kinontribute na 500. As per GCash guys, 3 business days pa yung posting period niya. So 3 days pa mag-reflect dun sa ating virtual Pag-ibig account. Yun lang guys, thank you for watching at God bless.